Oh, pagbaba ko, pizza pa yan. Hindi ako kakain popcorn. Ay, kay mama pala ito. Kasi naman lahat to. Ay! Bye! Bye! Pagkano, dito na sa naan. Pagka kami ka boss, dito na sa nanaw. Yun, doon kami pupunta sa ano, Magallanes. Dyan kami pupunta. Dito kami dati, ikot-ikot ko to nung ako bata pa. Binata pa. Elay!
moments later. Turi nila, kung itapo ko kasi ano? Itapo ko doon. Video to. Magbaba ko. Pisa ka yan. Text kita sa 1.5 ha? Ay, Riman, ay. Huli na? Huli na? Yan ba? Nano yan? Uy! Nano? Oh no! Abo, wag ba talaga? Oo, ito may CR yan. Zero. Pagkisa dito pa kinalikot ko po kayo. Grabe na natipo ka kagulo. Bigyan niyo 20. Ano yung kung nagkatugbakan sabad na atin nyo, nag-uran, nag-concern, tapos, sigar po ako. Oo. Nagduma ka mo? Patay kami. Oo, tapos nyo, anong, Si Jarin, pinakabay ko pag huli. ano ito, may bayad? Ha? May pagkaon. Di, styrofoam. Styrofoam ang pagkaon daw. Ito naman tayo na ibang Hey, Diyos ko, dahil kayo tumahimong na dahil magkarito. Diyo si 22. Oh no! Hindi ako sa'yo. Naguluwasan na sila sa mga silas na banda. Nampag ng gagang sila sa lututin. Parulas na ba ano? Karapatan ba? Hindi ka po tinigutan sa lututin. Bakit ang bukli mo? Makaredo ka pala si ano? Bilihan ako na mga bibisita. Nay, di mo ko binigyan. Di maulit mo rin? Kanina. Pwede naman sa kanang. Natay ko. Di masaraw? Balbalan nila, concert. Kaya pumunta ako dito. Hindi lang nagkakaroon eh. Alamig na na. Alamig. Alamig. Atay ka, suya. Pinakawa. Alamig. Tarok lang. Apa sa kagawan? Dan alay. Talugan ang hindi. Uy, wala. Taulog ko na yun. Picture video. I'm sorry, I'm confused.
Shoutout sa mga kamag-anak ko. Mga kamag-anak ko, nandito ako sa Magallanes, Pilas of Sugon. First time, kaya nababa ng panahon. Panahon din ang natuloy. Dito ako sa mga kapatid ko, ang kanang tatay ko. Ito, masaya. Masaya pa rin kahit paano. How many years later? Nandito ako ngayon. Sa mga kapatid, masaya ako, pati sa mga kamag-anak ko. Bayaw, pinsan, mga pamangkin. Wow! Kahit malalakas kumain ng mga pamangkin ko, okay lang.